What's up mga pisan? Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano kumuha ng magagandang sound effects galing sa YouTube at kung paano ito i-crop. Kasi 'di ba kalimitan ng mga sound effects natin na makikita sa YouTube mahahaba. Kaya ito ang tatalakayin natin ngayon for today. Yan, dito ako kumukuha ng sound effects. Kaya na di ba sama-sama ba yan? Yan, mga nandyan lahat. Pili ka na lang din dyan. Mas madalas dito lahat, nandito na lahat yung mga sound effects eh. Tapos kung paano i-download yan, kunin mo lang tong URL. Tapos YouTube 24 na tayo. A few inches later, a few moments later, eventually, meanwhile, download mo na. eternity later. Yan. Tayo mo na lang matapos. This one na. Show folder pala muna. Iba kasi nandito na yung kaya yung mga pinagkakrap ko na na sounds tatry lang natin mag-crop. Ingay. Stop na natin to. Yan, i-choose mo lang yung download natin kanina. Yan, Pinoy. Ito. Pinoy. Ano yung 10? Yan. Yan, pipili ka na lang dito. Ito, natulagin mo to. Saan yung start? Ito yung end naman. Sabi yung maganda-ganda. Ito mahaba. Yan, ganyan lang. Kung saan yung sound effects na gusto mo, start mo na yan. Tapos download mo na. Yun. Start mo lang ng pangalan. Surprise sa tayo na. Ikaw na bahala kung anong gusto mong surprise na lang yan, ganyan. Yung ganun lang kadali. Ganun ka ng sound effects. Pili ka na lang doon sa YouTube na gusto mo. Yun, yung ganun lang. Yan, lalagay ko na lang din tong link na mga to sa baba ng YouTube movie natin.